Pag ganito, hindi ko na naman tumabasa mamaya yung mga nagko-comment. Kasi malabo. Kasi masalamin ko. Ayun. Meron naman ako. Ayaw nga pala. Ayoko nga magsalamin. Ano akong labi ni Kaya nga job kapag sa akin, may principal. Kaya kapag ka naka-live ka, ang salamin mo kasi, ba't naman kasi ang salamin mo iitim? Yun ang favorite ko. May 4 yan. Ibinigay ko na yung iba dun sa iniwan ko na sa iyo. Dapat kasi salamin mo yung medyo pang ano. Ay, shout out sa aking Madam Dayan Studio. Dito na po ang aking sundo. Oo. Hello, madam! Kakain kami ng baboy. Gusto ko kumain ng baboy. Kakain kami sa Jerry's Grill. Alam mo na yung sa Pinas ako, puro baboy. My gosh, alam mo ng pamilya ko, may Ano sa... naman ito si KOYANAGI, oh. May bawang puro chocolate. Gusto ko naman. Ang sugar level, A1. Ang sugar namin. Gusto ko pa Haha daw, haha. Nakakita pa man ako ng chocolate. Hindi ko mapigilan sarili ko. Ay, kaya nga pinasa ko na sa'yo, baka mamaya eh. Meron pa naman ako doon na tira. Naku, Ubus ko na eh. Lalo to sneakers may na. favorite mo. Ha? Sana dati yung patungan mo dito nang ma-open yung kamay. Wala na. Hindi sa kabilang kotse. Ito rin, patungan din yan. Ito pa lang. Jesus Maria. Sus Maria. Ayan. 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 Huwag ka mo ba mataog ka? Ako bawal yan sa polis, hindi. Ha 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 ha. Ano daw? May fine ako sa Abu Dhabi! Mobile! Actually, nag-live na si Beshi. Beshi Berna. Ngayon? Yung time na Oh. hawak ako niyang ganyan. So, siguro, yung camera doon, akala, ako. Favorite ko yan. Sabi niya, favorite mo din. Naubos mo na ba yung patsi mo? Meron na chocolate, lahat ng mga dekorasyon kong chocolate. Nung uwi niya. Walang patsi ngayon, wala si madam eh. Mahilig si madam sa patsi. Oo. Talaga? Oo. Ang dami yung chocolate. Minsan din makalat. Si madam, buti hindi nagkaka-diabetes, no? Kasi Madam may namin. chocolate, oo. Di ba yung Hindi siya pala kain. Andyan lang yan sa mga sala, nakasa ganon, sa corner dun, sa kabila, ganon. gusto lang niya para pag may bisita. Hindi naman kumakain mga bisita, kami nga rin kumakain yan. Kaya minsan nga, ayoko na rin lumapit-lapit sa mga chocolate kasi syempre, nagkikake din ako. But, wala. Wala. Kapagawa kami ng contact lens, madam. Para, ang hirap kasi mag-live ng, Ano yung mga tag 6 months? alam mo, minsan ginagawa ko, in-off-cam ko, tapos saka ako susuting salamin ko, saka ako magbabasa. Kung minsan naman, natuwa sa akin si Beshi Berna. Magbabasa ka muna, off ka mo. Hindi, ni-screenshot ko sa cellphone ko, tapos sinusum kong gano'n. Saka ako sabi, parang matanda. Akala mo nag-off cam, yung pala may nagbabasa. Sino yung tamsak? Yung mabasa? Colette? And sino pa? Sumabasa? Dito na lang sa'yo. Gallery PSP, yung mga kanina, collector's corner. Yung mga Team Dayan. Ay, wala. Pakita natin sa kanila na yung road. Traffic dito yung ginagawang purple line nandito. Ay, buling. Metro na purple line. Eh, katakot naman ito. Beautiful Teen! Nandiyan pala si Beautiful Teen is Silent Hill 3. Ano ba ito? Teka lang. Surutin ko muna kasi nakaharap naman sa road yung live. Silent Hill 3. Kumain ka na dyan ng itlog. Lagi ka na lang gutom. Sino nanalo sa ligwakan? Broken Angel, I will give you your jacket. Oh my God, Broken Angel. O yan, si Juan Alberto! Thank you so much. Meron tayong views. Madam Den Studio.
Ito si Broken Angel, Oo, nakita ko na. Silent L, E-L. RFH channel sayang. We're going to... Huwag ka muna pakita. Ah, Broken Angel. Broken Angel, wala ka kanina. Ako, nagsayaw-sayaw ka sana kanina. Puro disco ang binanatan ko. Hanggang matapos. Keep safe daw sa drive. Madam, Ben, ito ang aking bagong car. Lend the day. Okay, sige. Madam, ito na yung bago kong car, oh. Asan na yun? Binenta mo na yun? Oh. Honda Civic. Yung CRV, binenta ko na. Binuha na kahapon. Ay, ang bilis na mabenta dito, no? Hindi, kaibigan ko kasi yun. Bago ko pa kuhain to, nung kukunin ko na to, inalok ko na sa kanya yung car. Ano to, brand new talaga? Ito brand new. Sa ganun. Sa kaibigan ko to. Ah, sa kaibigan. Pero mas bago kasi to kaysa kumpara sa CRV. Oo, mukha. No. Tsaka masyado kasing malaki yung CRV, max niya sa gasolina, tsaka maintenance, tsaka pinang-tatrabaho ko lang naman, di ba? Parang tapos tsaka isa pa, di ba? Alam mo na, pag medyo luma madalas masira. Hello, beautiful girls. Agoy, nagpa-hospital kasi ako. Ah, okay lang. Bukas naman, akyat naman ako ulit kay Madam Diane. Kasi sa Sabado pa naman ako mag-work sa kabila. Sa morning, kunyari, maglinis-linis ako dyan. Tapos kung natulog kagabi, di ka makasami sa Saudi. Naka-BG. Masakit ang ano ko sa regs. Nagsabi nga ako kay Jessie Blue na, ay, sabi ko nga kay Jessie Blue, ay, Bakit alam ni Jessie na makikita tayo ngayon? Hindi, ano ko siya kagabi. O chat. Kagabi o bago Bago kayo mag-live. mag-live? Chat kayo. Kasi nagchichika-chika man kami. Kaya para sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, Okay, bukas kita-kit sa Jobs 2.0. Magkano po pa, Carlep? Si Jobs. Sir Jobs! Jobs, na-miss ko yung, alam mo, Jobs, grabe. Friend mo ba siya sa FB? Hindi nga, hinahanap ko Alam mo ba, Jobs, hindi mo lang alam, pinost ka talaga niya sa FB yung kanta mo na Habang Buhay. Ano yun? Habang Buhay? Oo, yung kay, yung sa Pinost ka talaga niya at ang title pa ang caption pa ng post niya doon sa song mo, yung clip doon sa video na kinanta mo sa Habang Buhay ba yun? Habang May Buhay? Ano yun? Sabi niya, this is, ano yun? Ano yung caption? It's one of my favorite. Ano? Hindi, sabi ko, This is the best. ang ganda ng version mo. This version is the best. Ano ba yun? Bakit ako hindi ko na maalala. Basta maganda. Ang dami nga nag-like yun, no? Ang daming, oo naman, kahit naman sino, yung kanta na yun fit talaga sa boses niya. Magaling talaga si Jobs. Galing nga niya, ganda nga ng version niya. Hanap ko nga G-duplicate! sa Facebook. G-duplicate! Ay, ko nga yung mo, Sir Jobs yung YouTube channel mo Pinromote ko nga, nilagay ko doon yung link ng... Grabe ang promoting! Grabe, Jobs, dahil sa kagalingan mong kumanta, maraming namamangha sa'yo. Sa utang na loob, Jobs. Ang galing. Chris Madam daw. Ang galing nga ni Sir Jobs may nag-request, kinanta niya talaga yung request, samantalang tayo. Hindi natin pinapansin yung mga nagre-request. Hindi. Tapos nakita ko, may nag-request talaga next in line. Sabi ko, bagay to kay Jobs. Bagay to kay Jobs ang next in line, sabi ko. Kinanta nga niya yung... Kasi, kung hindi niya kakantahin, ako kakanta. Pero kasi mas gusto ko siyang kumantay dahil alam ko yung timbre ng boses niya. Wow. Hindi ko alam na may nag-request pa. Jobs. Pahiram. Chocolate. Sana naman to si Sir Jobs pag nasa Dubai, magparamdam, no? Yung may dapat sa akin, taba ko. Ang pangit na suit ko. Oo. Huwag mo tapos sa akin, tapos mo sa'yo. Hindi ko itatapat sa Tapos na traffic. lang, Kasi, Hindi binabasa ko kasi. Teka lang. hindi na kagasa. Ayaw ko kumasama. Sige, wait. Ano ba yan? Magugusto na ito. Magugusto ko. Hindi na pa ako kumain umaga, Diyos ko. Sabi ko, kasi nabusog naman ako sa almusal ko.
Hindi na ako nagkain ng lunch. Ngayon, nagugutom na ako. May pagbasa. Kain kami ng namoy. Nandito kami sa Karama. Anong pahiram? Jobs pahiram. Ng boses? Jobs idol. Sino yun si J Duplicate? Ililibre daw tayo ni Jobs ng laban at saging. Alam mo yon? Pang Indian. Laban. Ayoko nun maalat. Ayoko nun. Gusto ko yun. Ayoko yun. Sa Lebanon kasi, yung laban, yung yogurt na parang ma-salty. Kaya nga, ganoon din dito ang laban. Pwede tikim ako daw. Okay mo. Okay mo. Tika lang. Ano na nangyari dyan? Wait. Ako na. Hindi mo ako makagalaw. Tutumba naman talaga yan. Kasi nga, pang ano to, pang landscape. Anong sabi niya? Na-miss ko na mag-drive sa Karama. Akala ko na-miss mo na mag-drive sa kama. Ano ba yan, Jobs? Diyos Maria, Joseph Jobs. Si Sir Jup, yung pamilya niya nandito sa Dubai. Kaninong po Nandito kaya? sa Dubai. Hoy, baka mga na tayo ni Whitey, ni Lolo. Hindi tinanggal niya yung you. Ganyan kasi ako pa nagugulat. Anong tawag dito? Sir Jup, kakain kami sa Jerry's Grill. Kasi may mamoy. May mamoy doon. Akala ko sa Dens. Saan ba yung Jerry's? Ay, Dentures pala. Dito sa Alriga. May message mo si Steve. Ayan na naman tayo. Diyos me, ayoko na nga. Gusto mo magtutulik ba ta? Dali, mabilis lang naman yun. 15 minutes lang yan. Tapos na. Sige. Basta wag mo siya dumaba. Kasi masabi ni Madam, ano ba yung mata? Hindi. 8 and 9 lang. Pinakamaiksi. Ano yan sa'yo number? 10, 11, 12. Ayoko ng 11. Uy. Haba. 8 and 9 ka lang. Oo. Pang mga conservative. Oo, kasi dati gumaganyan naman ako. Parang dito, hindi naman ito. Nung hindi pa yung trabaho ko, nagaganyan ako. Basahin mo naman yun. Basahin mo. Ay! Wow, mama. Harap mo sa atin. Oh yeah, broken angel. Hello. I'm going to Karama now, I will. So, nandito kami sa Kereme. Ay, sa'yo naman, Puki, sa akin, boots. Huwag na nga dyan. Gusto ko dito. Ay, bibigyan kita pala. Meron pala ako. Alam mo tong Karama Center? Yung nabilihan ng mga Yung, di ba ito, isang hikaw, kung pangalawa, bit-bit ko siya, yung isa na wala, yung samahan mo ako bumili ng lock. Saan? Sa mga gold. Ito ba, yung, di ba ito? Bibili ka ng gold dito. Hindi, yung pakaw lang, kasi nga nawala yung isa. Bumili rin ako dati. Ganyan din, pwede daw yan, Dati nga bumili ako ng lock ng kwintas kasi nga nasira. Ganun din. Dito, may mga. Meron yan sila. Maliit lang naman to. Mura lang to. Buy muna, ingas all. Work mode. Okay, Jobs, thank you so much. Gallery, PSP, salamat Patang. Ay, salamat Malam na pala sa Indonesia.
I'm so lonely, broken angel. Kasi sinasabi ni Paranoid na ano, bagay doon sa boss ko, kantahin ko daw kasi paborito niya. Paranoid. So hanggang ngayon, hindi ko pa naaral. Yung lang ako parang... Anong song? Ay, ako nakata mo, Broken Angel. Ayan. Parang salam. Punta May- ka sa linggo kasi birthday ni Paranoid. Birthday live niya sa SMU. Oo. Sa bahay niya, gano'n. Mm. Sunday. Kaya wala pa sila. Wala pa yan. Nagpapagaling ba siya? Bakit hospital si Sir? Noperan. Ay, anong klaseng operation? Dito yun sa ano niya. Sa baba niya dito. Alam mo naman yun si Salty yan. Sa kidney? Kailangan nakailang opera na yan ah. Kantahin mo ngayon kuya at na Broken Angel ni Arash. Gusto ko ngayon pero may parang you are a machine and you are return Sharoni. I'm so lonely, Ayan ba yun? broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. I'm the only Tayo mo sa linggo broken kay angel. Paranoid. Okay, bukas kantahin kay Madam Dayan. Try ko Kasi mag-practice ano, bukas kay Madam Dayan. Kasi sabi ko kay Paranoid, wala, ang hirap niya, hindi ko na alam. Puro luma lang alam kung kanta. Sabi ko, wala ko alam na bago. Marami ka rin alam. Yun nga lang, syempre pinipili mo lang yung ano sa boses mo eh. Hindi yung mga bago talaga. Alam ko lang yung tono, tapos wala ko. Pero hindi ko talaga Hindi, yung boses mo kasi pang sweet lang. Dapat yung mga talaga mga ganong song, soft kasi eh. Kami naman kasi mga ano, kumbaga sa ano, pangkahoy. Matigas. Grabe. Pangkahoy talaga. Hindi matigas kami, soft ka. Maganda nga yung boss niya. Parang pang talaga yung malakas. Ang tahan. Kaya nga masaya nga pag May nandyan. tinuturo si yung ano na yun. May English version. Okay, I'll try. Sino? Dito na tayo. Sino may tinuturo? Si BOG. Oh, na ano? Na song? Oo, kakanta din kumukuhain dito sa Chan. Wow. Sabi ko pa, paano naman naman? Coach, si Coach. Diba, ang hirap pala. Hindi sa tiyan, dito sa ano. Dito, sa diaphragm. Saan tayo dadaan? Pag kumakanta ka ba, ganon? Mukha din ako dito. Minsan pa saan dapat kumuha? Tapos pagkakanta ka, para hindi ka maubusan ng hangin, mag-inhale ka. Hindi yung pati bunga ka mag-inhale. Hindi, ilong lang ah. Saan tayo dadaan? Wala naman dito. Sorry. Ito, malapit. Oh, Diyos ko, ang init. Dito ba? Ano mo, iba ka mga kakalakas. Hi! Hello. I-check pa niya yung mata ko, no? Dave, DH trains. Hmm? Itabi mo ako sa pangulang. Okay, I will collect my contact lens. And for her, can you, dear, she needs contact lens for reading. For reading. Reading only?
You want to check my eyes how much the grade now? Because before it was 150. What I order is also for reading. Yeah, that is multifocal contact Yeah, lenses. for reading. That's Yeah. for reading. That is for distance also and reading also. That is a What do you mean multifocal. distance? Means multifocal. There is a distance. Multiple? You can use for, yeah, you can use for distance also. and reading Yung also. akin. At the same You can time. use distance and near and reading. Progress. Kumbaga sa Progress, sabi ko- oo. Pero, but for her, only for reading. Because she Reading will- only will not come. Actually, it will come, but it is very difficult. So when you are looking far, it is, you know. then for, same like Multifocal is me. much better. Same like one of these. Okay. But you can you give her first the sample like Try. last time? Because last time she gave me first if it's okay. Then if it's okay, then Then we can provide the trial first. But the things I testing for 30. Huh? For 30 only 3 testing. Huh? For 30. Huh? For 30 PM I testing. Why? Because she's on lunch break now. This lady? What's that time now? 4 o'clock. Ano ba yun? Wonderful. You cannot do test? She's done. You cannot check my eyes also? Actually, one of our optom. She's on lunch break now. She will come like 4 o'clock. Okay. Okay, we'll go. Isip ko ito na. Dito na lang tayo banda muna mag-ano, oh. Just to 30 minutes. Wala ba dito malapit na... Just around. Okay, we will go. Sure. Yes, Yeah. Wala bang malapit na mamoy dito? Ay na lang tayo bago tayo. Ay, meron dito sa may ano. Okay, I give me water. That's good. Put please, please. Okay. Thank you. Can I have the mobile number now? Yung mobile number? Mm-hmm. 258 Okay. 529 171. 0582529179. Okay, welcome back. Sure. Meron dito pero hindi ko kasi alam kung meron sila ng ano. Ayan na lang, oh. Bili na lang tayo muna ng pakaw ng hikaw. Kaya may gold dyan, oh. Saan ba may gold? Oh, ubos din yung 430. Mabili. Alam mo ngayon, parang... Hindi na tayo kumangin sa ano. Saan? Kasi, ay natanong ko muna kung
Ay, hindi, bibili ka na lang muna, no? Hmm. Saan yung live mo? Ayan o. Ano nawa ka? Naging daanan ito. Nandito kami sa University of Karama sa UK. Ang bilihan ng mga Filipino goods, item. Dito ka na lang, galikan. Ang sa kakilala ko. Ito ang ano ha, ang Green Hills. Bilihan ng mga cellphone, pagawaan ng cellphone, laptop. Dito ako nagpapagawa ng laptop eh. May kaibigan ako dito na siya may-ari ng salon, ay ng barber shop din. Dati dito ako bumili ng dynamic ko. Ayan, nandiyan ka bibili ng mga ano, mga, hindi pa yan. Si Doc. Wala pa. Bili ng laptop. Dito ako bumibili ng gold. Hello, my friend. So, How are you? okay, okay, welcome. Remember me? I bought this here, Yes, for po. your friend of Doc James, Okay. the barber. Barbaro. She wants to buy the, The lack of this one anong is tawag? missing. Pakaw? Anong pakaw po? Pakaw, you know, no? Pakaw. Yeah. Yeah. Same like this, huh? Okay, ito yung inte. Ano ba tawag dito sa kakaw natin? Tigbutin mo, pakita mo. Ito? Hindi na tumatanggal, eh. Nahirapan na akong matanggal. Ano ba yan? Hindi niya tatanggal. Hindi. Ito Nakalock siya? Oo, ಅದೇ parang ano siya. ಟಾಬಿರೋ ಪಾಸ್ವರ್ಡ್ ಜೋನ್ ಅದೇ ಅದ Oh? Kahit hindi na lang close basta gusto ko sa may pangalawang maliit ako. Lalagay mo. ಇಮೇಲ್ Lalagay mo ng Japix. ಅಲ್ಲ ಅದೊಂದು ಇದೆ ಮೊಬೈಲ್ Pakaw ನಂಬರ್ na ಮೊಬೈಲ್ Japix. Ano yun? Yung peke. Na pakaw. Magamit ka ng pakaw na peke. Hindi pa. Dati yun noon. Hindi para ilagay dyan. Na-try mo na. Ay hindi. Wala namang peke na dun. Lahat ng hikaw ngayon, ganun na oh. Did? Wala akong hikaw. Ay, this one, the pakaw for this one? Small? ಅದೇ ಜಾತೆ ಸಾಲಿ ಚೆಕ್ Sa dulo. Nili ko to last ko dito, sinabi ko lang eh. Ayan, Madam Chris. Madam Chris nga, boses niya din ha. Nabosesan mo ako. Ayan, galing-galing mo ha. Nandito kami, sa bilihan ng alahas. Bumibili si KOYANAGI ng No. ng pakaw. Nawala daw yung pakaw niya. Kaya nabili siya. Bili ako ng 30 grams. Bili siya ng 30 grams. Bili siya na. So, ano ba? Ano ba? Wala, makabalak. Wala naman akong pamili.
dito na paperclip. Ang You know what's plus working ko. there, madam? Now also there? Dito na paperclip. Sabi yung mga ganito. Pero yung una kong binili na na contact lens, ano siya? Disposable nga yun eh. Pero ginagamit ko ng mga araw din. Pero yun kasi, naman reading ang lang mga- talaga, ginagamit ko lang talaga siya pag Kung, nasa harap kung ako. gagamitin ko siya ng once a month, pwede rin siyang magstay ng 5 months. Oo. Hindi kasi yung Kasi sa- offer niya ngayon, yung kagaya ng sa akin, Mm. yun para talaga siya, kahit tumingin ka sa malayo, sa ano. Kasi diba yung salamin mo, pag yung masalamin mo, progressive siya. Pag tumitingin ka sa malayo, nahihilo ka. Tanungin mo nga muna na yung kano yung Maliit. Mm. Ito. Yes, ate. Yes, yes. So, susunod na. Here, I want to see this one, the small. Ano gusto mo? Teka, tingnan ko lang. Wala kang yun. Ate, you just take normally you taking you buy from here, that's why only. Otherwise we don't take anything. We just like that. Yeah, you know. Yeah, you just know you didn't get from Malabar Kalyan. Sure, 100%. Ah, yeah. Yung salamin mo, pang reading lang yan. Pag tumitingin ka sa malayo, nahihilo ka. Hindi ko lang. So, progressive yan. Hindi ko alam, order ko lang ko sa tema. Ha? Kano? 4 na piraso. That's the best. 20 yata. Malabar Kalyan, you know, that Ba't ibang kulay? Hindi yan progressive. Ano, reading lang talaga. Reading lang. Nakakahilo yan pag titingin mo sa malayo ng So they will take as a full rate. I don't, because my friends also working there. I know how much they will take. Siyempre nag-message siya, hindi ko mabasa. Yeah, that's why 2020 Sign mo. is the best, madam. Sure. Pauwi pa lang kami, igaling sa Yeah, Medellin, yeah, birthday ni 20 is the best. father. Sure. You don't take below. Yeah. I know. From you, I know. So 20 is the best. Sure. Anything possible, I will do. Kano? That's the best. Sure. Normally it will come more, but it's okay anyway. In Kannals also my close friends working there. Their own gold, maybe they don't buy also. Kaya nga namin siguro. You just ask if you sell it to come less. That's why I know. That's why I tell him. Maybe they will tell him without deduction for the swap only, maybe. And then they'll add the gold making charges. So it will be equal like that. Cash will then deduct 100%. Yeah, because making charge, making charge already lost. Yeah, we also not get back our tax. We paid already. You know, and making we will melt only that one. We don't sell that one. If it is 10 piece also, we will take the same price. You know, if it break also no problem because we don't sell that one. Kuya, you'll be back. No. How we think on the once you pay making charge for the outside, we can get only small margin. Making for the worker also. If I take from you 18 crores, not my full profit. I will pay 15, 16. Yeah, 20 is the 20 is the yeah 20 is the best, madam. No. Possible will do now because swap oil making. Yeah, check now. No, that's the 20 is the best. 20 is the best, madam. Sure. Just tell him. That's the best. Normally we don't take our item. That's why we are taking also. Tell Kuya, no. Checking with others. If you
check with others, sure, it will come less, more than, sure. No. Sure, no, that's why you have to. First, you just try to understand me. If you have any item with the other store, you just ask the shop how much you buy now. That's only way. If you have any other item with the other store, madam, yeah, sure. That's why I giving you a rough idea. If you have anything other store, you just ask there. This is your item. How much they buy? Just ask. Okay. You have you no. You just call a call. Which shop I will give you number also. Which store you have other store item also with you, and okay. Okay, no problem. That no problem. You before purchase item also you can. Okay. Yeah, tell Kuya that's the best price. Sure. No problem. That's no problem. We call also that is our right. This one, this is gold. Okay, this is total only 110. This piece. No discount, I will buy this. This is a for this item. For this is one. Oh, ayan o. Yeah. That is our cost price. Already you no you Pangalawa lang. Okay, nagtabi ako sa akin. Hindi malikis mo. Sa tabi kayo dito. Pwede mo mag-increase ng limit po. Opo, try niyo po. May tabi ako ngayon, 170 ka. Increase ng limit. Nasaan? Dito? Ha? Dito? Wala na dito. Walang internet dito. Ay, ito dito sa'yo. Pakipasok. Ano na internet ata? Pakipasok muna yung sa pangalawa. Hindi ko makita. Yan din ang ano yan eh. Yan na nawala. Yan din pakikisan niya. Hindi ko na kasi pinatanggal. Greta Music! Sisi! O, si Greta. Bumibili siya ng alahas si Greta. Bumibili siya ng earrings. O sabi ni Greta, sabi ko naman kayo. Diyos ko, dahil 30 dirhams. Bakit daw nakapakarapat kang bumili? Bumili siya 30 grams. 30 grams. 30 grams Greta, ha? 30 grams. Nung ano mga Japan kami, mga sisiw lang yan. 30 grams. Yun na rin. Ano na? Sabi ko nga rin, ilaman ka naman ka. Card ko eh. Ano yung ano mo? Mobile mo? Dali, correct mo dali. Ay, sabi ko, ano? Hindi yan. Bayaran ko. Huwag natabi ko yung dito. Hindi ko na samahan. Sa cash loss, sabi, price. Lagyan na pala na ko yung price. O, nakakomit na ko. This cash 290, sabi 314. This 340 cash, last price. We give discount for this one. Yeah, it's a discount. This is No, a full we give price. Sorry.
price only. Otherwise, 5 dirhams only the discount, 5 dirhams. not high price. We have to do. This 1.8, not even 1 gram. No? Yeah, 10, 306. 1 glass. What is Plus your gold price now? 306.20. No, no, the 18K. Wow, no. 306. You don't know. Price is today morning 311. I'll give you show. You know, we also not the morning. That much price. How much you guys? Yeah, gold price. Eh, nakakonect mo. Saan ang tabi mo? Ano kanina? Wala. Morning 6, today at 8. Morning 3:10. Now price I need to show. Live ba to? 306. Yes. 306. August never. But I don't like that. If you go tabi, I'll change the Tabby, first you check the tabbies one. change the style. Magkano ba yung ano? Saan ito nakakonect? Magkano mahal eh? Sa'yo, Chris, Pilipinas mo. Number I check. Ay, Wi-Fi daw sila eh. Wi-Fi I'll give you. Connect ka sa wifi niya. Very soon. What's the name of Wi-Fi? Very soon. Really? Ay, naman. Hindi talaga siya automatic sa'yo. Eh, ano mo, Very soon. Ayos ko. Ito saan sa dati mga ikaw namin, no? Magkano to? Welcome now. Magkano to? Hello, I just check the mobile number please. Ay, dalawa sila, di ba? Ay, Tabby 058 058 058 901 and 011 1386. 1386. Just ano mo press yung it. Very soon. Patingin Message, niya. message. Saan mo marilis yung Sa basket, eh. Anong SMS binigay mo? Ano mobile to? Madam, upagano Bago number ko. upagano. Ah, Yan pa yun. Pero yan ang ginamit ko nung sa boy. Paano ko ma-detect Ano yung system? old number ko? Because I Take photo. set card para mawag. Take photo. Ito yun. Our cover was on the Ito? O, magkano price ito? Number ko? 058-901-1386. Ewan ko yung dati yata. Pero yan ang... motivation. Dito sa live. Asa na? 3100. 3100. My SIM is there. This is my developed SIM card. Ano no? Endo.
Wait. Tabby 4-digit discount. Maybe there? Oh, yes. 0695. Bidding ba yan? Bidding. Yeah, Tabby will get it. Sabi niya, Now, don't worry how much you purchase. Tabby is okay. Cancel. Why? No, you buy now? Wait, I want Or to buy? check. Wait, No, you wait. want to check more? No. Check this one. Check this. I want to check the price. But why? अभी लोग क्या recommend करते हैं? Let's check the wholesale area. You can post sales. Wholesale area. Yeah. Now you can select. Oo, dito rin ang sabi ng bumaro ko dati. Yung doon sa kanila. Kasi ako ang kasama. And also this one. Three, ano yan? Three points. Magkano agad ang itakat niya? Depende. Split. Meron pa mga bargas pa yan. 29.54. Yeah, it's a good discount. Where's the discount? 64. 1 to 25. Only 1,000, no? Bonus look there. Yes, which you want to select. Then tab and pens. How much? 34. All you want? No. 34. Amerika. Ano gusto mo na? Then if I like, then I can tell you how much you discount tab you can sell. Now 1, 2, 3, Gusto 4, mo 5. may class? Sa'yo may class? Actually, das na ako. Das na. Ito na lang. Ito na lang. Ito na lang. There's 710. Which one? 710. This now cash. This for tab. So you don't give us discount because No, okay, no problem, 730. No discount. Tab is 767. Ay, too much. You calculate. I'm How not. much? How many 8%. 710. 8%. 57. Divide by 57 divided by 4. 14 180. 4 months. 750. This actually 730. 750. I know. So 17 dirham. 15 are plus. 17 dirham. Yeah, you can. 17 dirham. This is the actual price we sell. yeah. You are a real customer. Or make it, That's or it. make this one 700. Make plus 8%. No, it's not possible. If you can consider, okay, I can take selfie. You have 50 customer. 60. നാളെ പുറത്തേക്കില്ല ദിവസമല്ല 760. നേരത്തെ 4 മണിക്ക് കൂട്ടില്ല First, finalize which you want. This one, okay. Only one item. And then I will, this one also, the 30. The 30 she will pay cash. Let's cash. Yeah. Only this one item. No? Then later she will come back home. After Then ring. After pay this, she will come back. Ring. No, she is a real customer. Yeah, Yeah, so give price here. Yeah, then
Otherwise, we will put it 800. Then that is 750. That's not good. We are coming. Yes. 2 points. Good sales ko. First I'll check. You will get to 765. You will buy 4. 765. 1.5. No. 191 you can pay today. 190. So you need to give us 7. 190. 1 dirham to Yeah, this has take a coffee. coffee. You want to take coffee? Oh, 1 dirham to take coffee. ask her where people will the belief. Yes. Yes. Maybe the customer coming. Chai ka beer. Sa'yo to. Sa'yo to. Somehow is that. Samabar chai. Berapa 1 dirham? Very good. Five dirham. Samabar light Okay, you may 5 dirham. Then put 190 only. tea coffee. What? Coffee. You want I want Coke. coffee? Zero. Coffee? You offer coffee? Coffee, yeah. Coke zero. With coffee mate. Or Coke zero. 3 in 1. What coffee you give us? Fresh milk coffee. Fresh milk? You don't have coffee mate? Coffee milk. 3 in 1. You ask me. You ask me. I tell you. Sabi kaya, ito nagbibiting ko. Pero sa tindahan. Message. Coffee, ate. There is this opportunity. Madali mo na dito yan. Kasi we are on live YouTuber. We are... I still have 9 to finish the live. 9 minutes. 22,000 subscriber. I have only 15,000 subscribers. If I get my salary, I will pay Kasi advance. so many... Wait, sana yung message na no? May message. Uy, Madami na nanonood. 20 million friends! 20 million! Thank you so much for watching! Come here in Mary's Workshop, Kalama. Thank you so much for watching. Ang message, nandito yung message. Ano bang message? Complete your purchase. Yung live wala na. Kunin natin to. Kunin natin to. Okay, I'll do this again. The one I do like this. With the... Scan. How much my monthly? 191. Mana. Sarap camera dito. Camera? Ako marunong mag-Android. Ay, napakaluwang ng lang. Gusto ko maigpit. Matatanggal na naman yan sa akin. Where's the coffee? It's coming. Only 2 only. Fresh milk, ha? Yeah. Okay, coffee order. Coffee. Yes, But I do little have sugar. Friend, if you have Coke Zero, Coke Zero. Ah, you have also Coke? Okay. Okay, Coke Zero. Heineken, okay? Heineken? You have Coke? Vodka, vodka yun. Code is cake. Code. Ang dami request. Asan yung code? Anong ginagawa mo dyan? Randy, shout out to Randy. Thank you so much for watching from Randy! Chicago, USA. There, hi Randy. Oh, say hi to Randy. This is the owner of the big million, the 10 million. Owner of a give discount to them, ha? Wala sa yung code. 9265. 9265. Oh my Hello, God. 24 million people in the house. Mega love shoutout. Sino to? DIY cook. Hi, DIY cook. Hi, DIY Cook. Sir Randy. Ito pa. This Greta one is- Music. Yes. Greta Music. This card of This is my card. Okay, continue. Yaya Manern. 30 grams. Bili mo. 30 grams. Pag mo sa Singaw, grabe pa. O, dali. alert, OTP. alert. Wait. Wala na yan. Nag-late lang siya. Natanggal na rin siya. Wala na. Wow, payment is confirmed. Oh my God, 30 grams. How gold, wow, gold na. Congratulations. Yes. Congratulations. Congratulations. Yes, I'm getting married.
But I don't have a groom, so that's the problem. Advance the wedding ring. If there's O kanto, baka mamaya. no, that's not. Hindi kaya lang baka mamaya mawala. Parking niya, uy. Just try to you want the more tight, just Uy, asan na yung ikaw? Pinalak mo just na. try, you want the more tight? Just Right, right. I want it very tight. okay? Not really, more. Okay, no problem. Sayang ang ano ko. Saan na yung si Kuya? Umalis na tuloy si Kuya. Wow! Abangan niyo yung next na live niya. Ang galing kung makakatayo sa live. Ano naman? Anong live? Ano bang live? Uy, subscribe mo naman kami. Asa na YouTube mo? You can subscribe to us, ha? Wow, Yeah, hold na sure. gold. We will shout out your, your Mary's, ano na ito? Shout out Mary's Mary's Jewelry, Gold, gold jewelry. Mary's Gold Jewelry. If you want to buy good quality, Look for the owner. What's her name? Bino. This is the owner. Oh, look. Okay. Slow like. And good discount always. They hear you, ha? Maganda ladies, maganda discount. Oh, maganda discount daw. If pangit lady, No. Everyone get a very good discount. Okay, very good discount. Karama, near to Karama, short video tayo dito. Alatar shopping mall, shop number 51. Shop. It was more than that.